Ay, teka kami rin ako mi kante kaya bayo. Inon de temeron na rin tayo kayo. Ah, kan na ni Mauri. Ay, era ba sa mga awa tuwi kaya po. Sa siyang ko nang warin kana yabung tayo ro ko tubong nga po. Kaya sa ro ko tubong nga po, kaya tuwi kaya po. Sa mga busumay na ba ni kapen na konde. Ara ko ngoran tayo kayo. Ay ara kayo kay tayo kay. Ay ta kay suwan tayo. Ay ta kay suwan tayo kayo. Ay ta kay suwan tayo. Ya kakandik nanu ay siyo no wari kita tayo. Ay siyo no wari kita tayo. Ay pen era Borau yang kami kanje ampon de tayo. Ay ari bunta pa na busumay ni kami uri na ko min tayo kayo. Ang busumaya kinakonde ara ka isu kaya ka isugon ko ngora ni Borau ino de tayo kan tayo. Ya kaka me uri ko na bang gue ya busumay ko na bang gue ko me meta ko de live on the Facebook at the YouTube. Ko na me uri na ba de tabo de ko ngora me yai ya busumay kami na kon nara ara Borau ino de tayo nara ka isugon tayo tayo. Time to aronira ni karo ko aptenin de Borau wayo. Asinakay nairi kami inon de tayo. Etap ya kami uri ko na bang gue de ko time to nung oran ni namderio. Kung na awang radio, kung tayo, saro kung kayo narakaisuan, tayo diki, kung na mauri, susumay ko na kung narakaisuan tayo diki tayo. Ay, imanya sinarin na wala nara, ara program tayo kayo. Ito may tuwan, puraw ino na tiyaka. Tama na kumenayay, tama na kumemeta kumayay, kung ora mayay, sina katabuat jawa wala diki, sina poperagi, andatar. Tamera kumaga, Yehowa bota, sinaboy ko si kaitaw ko ibugin. Araw na kinainom. Na imuan tawigi ni karakuas sa mga araw ko yung tawigi abong tayo. Jaswa, siya ko narakaisuan tayo di tayo. Sa bubusyo ko tamera, bako na Ronnie na yun narapuraw di tayo. Namtiyak. Kung nakakapalay yan ang burin, naroon ay kakitaw metam. Stime to ani burin narayango, naramakuri, aratete ni kawai, arataratara. Pegarik jaswa kasi koroy, stime to niya kana ko na nung kantaning. Tameran jawayo sa busyo ko nakakaparayara mo rin. Ano busyo may na panasi may kaspo ngayon metam di tayo. Ronnie ang tami meron rin. Pas nakain na rin mga ngayon, nung namtaya kasi naparawakin ng tayo. Payanangan nila ito ko ng noto, ni may tataroy tamera sa busyo ko. Si tataroy bugin to wari na tagi namtaya ka, bukunangan na ito ko ng tagi namtaya ka, nakon nung Ronnie na may mo na yun, karokoto kina, karoy na magunito wari, buwaka, na ko na nikakiliwe, aron nung waray kinan namtaya ka, nakoy ng tayo. Pai kaya taro ni kani ko saking kisukororoy. Na ni kororoy na si may Yesu Kristo, ari po ni nga yaraw oras na kami kawala ni kani ko. Amen. Raw ni tayo kayo, yay tanan sisira kaya tabi kaking gewong. Di tayo kayo kan dari anak-anak ko kimona tanan sisira kaya kan di sisira. Ayari yung ko tabi kam sisira ki gewong, ge tayo di kwa kaya game iba enang nako kaya kan di sisira imin de raunin janin de gitu mo nanin di tayo. Sina pusiya kain beso o kanta ni kabayasan ta road track ka makira kina ko moy kay bak makanakuha kuna mito ko na nako ila mo di tayo kuna miya ka ina ko na ikaw ka karon na ratay di kayo. Kampa sina bakal beso sa sumay kami nako moy kay. Ay, the Pathfinder kang katawran kami minayo. Kamuan tayo ni kita mi track pa kamo nga na ba. Jadi, ero kami tayo kamakira kina. One, two.
Test, test. Mic test, test. One, two. Hey, hey, hey. Test, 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 test. One, two, test. Singapore me tintinano nanurikan rokuyay ingeng kia kia mingau tiape ayo siya nang anakiteki mayroon ti kapit sa may kariraya siya ni kapo amenikuri akiayara Nakaisip ko meraraw na kuyay May Yesu enanoria mo ay ikik Pantoginte kawaiayo nakorimenga Ikan rokoy keke Antai Yakan roko nabeya Matibingay rakaruna Meteronen metaroa Matagira Emang arena Atataning aiko Mengawaki ateroyay Mengawatan na Yesu Tetapo ariyak Amerikan kuyay Nakaisip ko meraraw na kuyay Na Yesu enanoria mo ay ikikik Pantaginte kawaiayo nakonimenga Mengaw akiatiroyay Mengaw utan na Yesu Tetapo ariyak Amerikan kuyay Nakaisip ko meraraw na kuyay Yesu enanoria mo ay ikikik Pantaginte kawaiayo nakonimenga Pantaginte kawaiayo nakonimenga Mengau akia tiroye. Mengau otana Yesu. Awani te menga sipene no yakina. Kampe sina bakan a beso ni kuna mire kamanga ni ade kam kau kai kanu na tadi kayo. Kampe sina ba ay no bok dawe ni kuna miya nang temero. Awana miya sikirai. Sa usma iya ka de pathfinder kwanda ringa day sa no kuna mi ami track. Sa usma kami na ko mo kay baka nanganira. Kuna mi tokoran na ko tadi kay. Aya day
Iya, kira-kira iya. Ada ya na na ba kuna yan ne pon na be non te tai kayo. Sao suma yan na be na kon te tai kayo kuna ya. Ana ya mai kan?
Iya, rabate kayo, kan rabal ko na miya ng sigiroy. Ah, ayo ko wan. Abun mas bay ka sukuran. Ni kahit ako itya so. Tay kara kabayaki lagi sukuran han. Nori na tay ba. Si kakabayaki ay sa kahit awat ya so. Pay kara digi bay ka si Nori. Tara sa kahit awat ya so. Bun dia di ta kahit taw. Nubayin ka pen na konti so. Kami sinabaday. Kahit to kuya ya busmain kami na kumuhay kay. Sinaka na kuya the dim song. Ang kami agi to yari ki tangin to kuna yo me ma de na kama ako na natin kira kina kumuhay kay basi na konda ki amuhay kay an takaru aya tek tu. Aya kaparado pula kanto kuya. Ina na ko mo ti sisiragi mo ante tayo ay mine na ko na dim song kaparado pula kanto kuya. Kuya de ko sisiragi bong. Ina na ko kaya kandi sisiragi ni tayo. Kwa kike may bayang ni kaya ka kuangon nungora kaya kandi sisiragi ade ko tabik yang gebong. Imanya ina na ko ti sisiragi me kaya kaya tayo. Sinabusiya tamin dia so abe. Ina ron ira hindi tayo kasi nagtawroin din na ko inon sisiragi me kaya kaya tayo kayo. Sabo beraki tetar. Tamera Joshua sinipoy ko askai tau ko. Sero kon jawa sinangungora yai sisiraga kya amena inonor. Sabu busigo am kaidiri tami merori peneronira ani kaidiri anu namtega basongan ko nota ni baya kya amena inonor teso. Ke sisiraga kya amena inonor. Sabu busigo ko na buo kana betewari na kona nuinam tekan tayo ibugin kya khandi sisirag. Kuna nganya tirini kodia temerung o kora pena tekini ko na kona mem kantani. Kararoya na maguri to wari buaka kali na kona ikakiribe ya aron ngora yakin nam tekan na koren tayo. Pai kaya taron kaniko saking kesu kororoy. Mani kororoy na simba Yesu Kristo adi puning ayarawi or sa kamay. Amen. Aya, sina busmaya tertage ang iroy pa nakira na kumoy kay nikiya ka di silagi ade tabi kaking kebong para ba tertage. Ay, kura pa MC, bunong panahuri kini kami na kami kain nambu, inanon tayo kayo. Niko to kami kami anak kamungura ang radio, yon FM 89, inanon tayo kinabayo, ang kami kamata ko yon ara live. Ang kanta ni ba kami ngoroy, inanon kata kami tayo kayo, tatawa na kamungura ay, sinawagin akon, kaya ka na silak, nakon tayo kayo. Ikaraw tayo ka na pa to, ay silak, yan na miss, may silak mo doon, na kaya ka ngayon tayo kayo. Ang ano ba to iya to ay maninga to iya kinang nang nungoro ay gebong yam sama kay nori ako mga pun kay sisiragin ko yara to kanano pa yeri kam sisirag mayo to wana ero ko irura inanon de tatayri kare nako si kami awakin de tabas kito as kuna si kami awakin kawakin de tabas daw ayo tin do de sirag ano na kinanon de tayri kayo. Si kami awak kini kawagin ang detapas, kis kawagin ki si kami awak in detapas. No, e bandang tira na para. Pata kami awak, punna na pain si suaro iti Yeswa. Inanon tiyon mi ki iron Yesu Kristo. Sa kita makuri, kita kawagin ang deswa, naron detapas. Yesan karawan kamatata ang gebong, deswa, kita detapas, yaki kare kita kami awak. Mapun ka ni ginayan niya ko sa ni kami awak. Pakam kami awak inti ako ibugin tiyo na mek. Pakam makina pa ilomi papun na napain si suwaroy tiaswam. Now, ti kami awak ibun tapain si suwaroy. Tapain tangira, apun na napain tangira na ako Yesu Kristo. Saki karekian doy na ramakuri, saki karekian kan doy reira, me tapain Yesu pun na nganak free. Eta ko tayo katawa na awak kita kami awak teman papun na ketera tuwana yan karawa yang anak kiamata eskona kini kami awak kiai papun si tiara ayu ayu ay taka botoro pon si tiara Yesu kwaki kona ni maka kaya di tiara teman na dari kini Yesu singa yan na eskona ni kami awak kiai aki eta kami awak tiara di tuwana pasi Yesu raw aka matua ka hindi karisan kay sepong
te tabas yaki kamewa te amata awayo ena pundian sita po te reiri ayo ake te menna konan kokoro na reiri nika to pia te onna pare mena yai te kare san kai sepong po sita wana ra kwawa pasaki kamewa kin kawa kin te tabas na po sina non tianga kare ari yang Yesu ngana sipus maya ngai kata ando ni mek ake te misina te menna ake ka te kare san kai sepong ka to pia te onna pena konan kokoro mana reiri ma ate pa yai te kin ina non te tai kai yo pasipenen kama toa ate tabas yaki kamewa te amata ponsi nanon tianga kari ari ang Yesu nanon nay kama toa ante tayo te tabas punta kanikina sakit pa yari kay ay temeo ante pa yasan kama tata ante tayo kayo sangana kita tabas pata kanikina ay meron ng tieswa nano amata nanon ata kanikina ayo punta kanikina tieswa ay meron na naman amata te tabas o sakit pa anak ko nande kay ay te kamewa ito kaya takira tama ko ano wabu yo taki pona tabi mawu ayang ani yana pa utabas pana reki bakani kinai merana umangaiya paong natai ba puni yo angai ay tabuya raw e kosa ayo at tabas e koto na kon nanamma kurin kakameo na koira on kay sakira on tabuira pasipun ko ako ngaira punna nakauring ibugin makana masaki ngaira tiong yaba e kairiri na kon takamewak akakwawana baka hindi karisan kay spong kawa kinan suwa ni kota kimatabas punuan te kamewaki saki wakana nako tari kayo nako gerik sika kwa kawa kinan suwa ni kota kimatabas punuan ti onimak the fruit wan ti onimak te pa yare kiman ti onimak masaki wakana are kare kata kamewak etaw Yesu ni yona te bimawa te bimanimawa ngana kam tangirai o kam na to win daw suwa awan ta kawan ay na no makay aki Isaac ta kasus te bimawa aki ata wana swat Yeswa na unimakina ni Yesu raw kawa kinan te tabas punta kawa ibugin kotan tiong yapa matatangira nakon Yesu Kristo na yeron na sagi kona ni kimwa gen ni kewe ibugin abas tangira Yesu sikawa kinan naswa sagi ibugin karakian ta kamewak irora kawa kinan suwo mas koroya ibugin na tangira ibugin tangira ni Yesu musirawan te tabas e kanikinaya te uanggerio te tabas e koto na kon te musirawa inanon na makuri Kristo ariasan karoy e bera te makoro ari awa te kibane duai wana kon te buina pa aneri ni inanon na musirawa o e pun musirawa man na makuri na yeron te aswan ke musirawa na man na makuri nangaya kawakinan kan te tabas punta kauring inanon te wiki koraki asika mewa kin te hakoi sakin te makuri si musirawa man naramakuri pasag yun makin naramakuri o si musirawa inanon roy ni Yesu and kamatata na sinata yang kan inanon de tayo kayo nangayang kan at kay sipong at tabas sakit pa yes karikiya kamewara mayay sakit karikiya ta kamewak mayay napuni kanikinayan ta kamewak nanon sa kamewak kanikinayan na kawakin ang tabas tipiri tayo ay di matakauring o suwan tiyong yaba na kontiaswa ari po nga iya kamewira o si kawagin na ibugin na ratangira marong yapa na kontiaswan na po ni Yesu o po siya ibugin karakiyan kamewara ano ya matatangan tayo kayo pasagi kawagin na databas sagi kawagin na rikideswa tawana ibugin karakiyan ta kamewak sipun nakikona pasagi konaan kororoin ka ba nandayin ako matabayas koroy ano ka na pas kawagin na databas kasi kawagin suwa ayan kanikinayan SSN kamewak agar kita yang ikonan kamatatari kaya nga kaya kante sila ponsita bona mate sila kaya rende tayo kaya may na yon tayo kante suwa pas kamewagin desuwa ponsita bona bayo detabas sa kikawagin na pas kaya kamewara yay na kanikinayan SSN kamewak iron deso era pata sila kaya kamna panan kapayan tayo kayo koraba taratake angirai begin kya ka disiragi de dayo wara ha di songora di siragi tau ba e pun kya ka kirai disiragi de dayo sinabusi yang kanya kain to kuaya kama kira kena ko amuai kai sinakana ko the dim song naron na ritagin na kana ko pasi de yarigi manimento kuna yoidom yarigi na ko pasi na neya
Kung na binigyan na kinakumoy kay. Sa butimwaiko na pinakumoy kay pasinakain. Takaruaya. Taeka ni Yesu. Dito tayo. Inanon to kuna. Asinaniliyan tayo. Kapan sila po. Sa butimwaiko kami ni kapan.
Kina Yesu kanraba kain te kwaya te dim song ya kamasan ni kana konta yo kambe sinda bali panami merung ni panami ka kukurei are ya kamerung atina onta diga yo kambe sinda ba e wara de song ora de diga yo de sameta ko de live de yo sinang iroko jawa are kana ko yai kana onte diga yo are puning hai roi kana onte kongoran diga yo sina bubusia tamin jasua pe naronira ni mena dari kira me mon na yo ni karo kwatu kina te tabare ko mena yai sina kata bo jawa wari rek sina po peraki au mena taru tamera ko maka sini poiko osika momoko de tai dika yo kai sinang tauroi jasua ni menga rinna ko na bam te ka no boro wakin sabu busigo ko na kapara yara bure kai punna sim ngai da stime to na buburen taina ko sabu busigo ko na roni ran tami me roiri pasina kai nai di mengayo anu poro wakin am te kan ditai di kayo sibu busigo ko na kapaya to ware na te kinam te pa ko na ngan na de merung to kora atu ni ko ria be na ko nan ta karua yam te kan ko ren tai di kayo me a poroi me no kakapaya ira jasu awangan ira to kona ni me ata tan nam te ka sinong ora kin tai di kai sida taro pa ko na kararo an makuri to ware buaka ale na ko na ka kirbe ya ron ngora yakin nam te kan ko ren tai yo pasa busi ko na ikay saking kesi kororoy me ani kororoy na simba Yesu Kristo are buni ngai arawe ora sa kameu amen
ay yari kita panani ka Mauri naron nariasan ka Mauri kami demontai mga panahuri kin ka Mauri ay ya mato to ari kon kura ari kon merurung ini kita tari kayo kan pene ni Mauri kain nampun te tari kai panahon ka Mauri na kami na kamora anterio kongora inanon namka kongora nam mouse nam buia kay inanon bon nam maneba ke kongora inanon dabas te tari kayo ya ka Mauri ko na man te tapane kongora ay inanon na kongora tari kayo sara kong kain na kai suan tari inanon na Borau inanon na Taeka desu amon te tap amon te mak amon te kakang au kanta nga batay kayo ina wo sira roy basaro ko roy desarang sikiro isua kang atore at kabananta maro isua ito ibugin to ko roy apane roy karikibay ay karawag ta kay isua ayat de tay kayo kang iyay yokoro na matay kin kabane arasu ni marorongan tay kayo monterang ni kokongora monterang ni kokongora Antai pitana tapas tiaso Antai pitana tapas tiaso ay may na ikana ko teriri yayo ikan nga banaw ni karaw tek kanano ba to ay enaspen ko yay uteten ka oin teri kayo au kantan ka batiaso enarawan na ni kapan anang ani kami tapay yan ang kakawak yaki kani karapata ba ito wana man nakota tapay yan man kakawak ako na riyan ko ya ako ngoranda tayo yayo no ako na tayo man na nataya tiaso Antai pitana tapas tiaso sasan na tayo batiaso yaki pitana tapas Yesu yaki pitana tapas gero kon denudo tamans o Yesu itataro maurin katua tapas naruarona katina as its customers anapotoro sa nora Pauro Petero andairik apanin tapas na pa akaw kinana batatapasan mga yang isanorian mo ni kirisan akimina akaw kinana batatapas kanaro na ba aki habisan tatayan temera na wan ni kanga ni karo tatayay o yera kaya bitaki o yantay abisa yung mandarang kokongora Antai abisa inanon tatay kay puno panaw ay resan karaw tayo na ko ausu na kaban ausu na kaban koronga ausu ay kay usu ay kami na nitira ay kakokoro panaw na ko yatokora kay ka amuyo ko ay kami na naban sipangay ay kakokoro ausu na ba ka ataw sipangan tatay ay ikaraw tayo ka naman ako o saksi ausu raraw na friends orikin kami at andong ngora inanon na natin ka deso konoria ayo to ba yari kami katirian de montay ngayon na kirisan tuwa na wakara siteman na deso ete akin yebeto to makoro awa to kibuni mau siteman na deso sitawa na tionemek erang mais kurkurin tatay ayo nandatay ay sinasikatere at kanta nga manda kakawak ay daw ba sinairian ako sinanoria ba tira depa ya sinakunan kunia detay kayo ako suay man nung may mana o erang kakawak intay kayo basta kana ko pa iteri inanon bubuan ni kay karang mais o akakuwa scientist at yon naba punukan do the universe o pa ni kabane ay ko aron tay amino e punimino imuneron ka do bibia punti sila baka wako panikas at ay poran ako sa batyon naba ibonidaw na imino ibonidaw na ka to bibiyatay ay ko po kinikangay temane yo pangkanay bebes ta kay buge yon tari eroy mankiras okay mo anora maingingin ani ko tagi mapahin ka bane ake may sinan ko na manitira na tawana awata ko ba apene naki mainging ni ko tagi mapahin ka bane ake yon awa yaro na naba o maingingin tiwan naba iko na anang atukwawa ay apene ni mino the universe apene ni mino bega in the universe raw yay takanta ni nga kakawak iyay detay yay ita ko Aristoto ba tintakariyaw punte man na aware ka the insect ay uni ay wana ito pa yasin na rin ano nandito tayo kayo sibugin na ba kana sinura tiyon na ba yun na resesan tayo na sibugin na ba tarani mino tayin daw niya tiyon na ba sa kinano na ba yapunin mino na ba naro yan may bugin na ba kukakuwa ta pa ay kikariga pa tukuwa sa kinano ba kukakuwa ta pa ito o yari kina pa tukuwa ito ko Aristoto patintakariyaw punte man na wari ka insect uni ay wana karawa yang oyan nungorong tintakariyaw
Eta ko tan Aristoto ar tela baka wa ti amata te sayang. Pati man nang warere ke te insect. O te insect ya ta ba position ya wana. Inanon bubuan diri kay karang ni bes. O pun na kaya ko na ni kay tara na te ka te Aristoto. Ate wana. O ya pun ka ko wa gina ba. Atin takariyaw. Pun ti man na te insect ya warere uni ay wana. Maka po yan mga rukot yung amata, Jean-Baptiste Ramak. O yan mga tekin na yung amata tayo. Payawan na iwan, tintakaryaw. Sekyon yan. Ay tiyarakinik. Kanaro na bayay tabaya, kakuwagin na bubuan diriki. Pati kuwawa. Araw, sekin na no, baybun to kuwawa na ba? Dahin ako. Ayo tabaya, kinagagin to kuwawa, sinuriyang kayo ng Aristoto. Ma, Jean-Baptiste Ramak. Yakunya lamak payawan nay one the insect. Atin takaryaw. Puntiyama da John lamak kabaratan takaryaw padiaragnik. Awan da bay sagi bay ako na ba boni na ba takati na yaron ko wai kay ayasan din nako inanon tikare sa nigirisan o ya tawag na bay to kwawan karo to bongay. Ayo to kwawa. Asin na rin ano nandito. Siya kinano ba ito, ay takatay ito, na rin ako ni Kangay, o kaya pa rin ako nung tikare sa ni Krisan, o ya pun tawag na periyo Krisan, patukaw. Ani, takanta ni nga mo ang takakawak. Ayo, tapay yari kinanon titay yarang ni man, o may istora kay kasi sila kintapong ayo, paya ka nga, o rin na ko ya. Tira sisyo, kita katay. Ika-aun tabangan ng titay ayo. Takatay, yarang karasungusungo, kani ya pun nakya, ay tamuan di kina. Kani ya pun nangiya kirisan, ay busmaya. Pata ko papanira na nung Diyaswa ay, menikuha wana, o papanira kita pa hindi kita wana, asyak yan nakarikip, apun na nakarikipay tiyo, amata saka nakarikipay Diyaswa. Awan ito pa yaskan katiriyangan, nandito tayo di kayo. Diyaswa ang tabog yato kasus, yakaman tetan propesya, tatan, inakatayan, kailan ako tikare sa ni Krisan, isya kya piwa. Ano may ito yabotoro? Sila mga riyakinan ako ng ganding abong. Hindi akan tikare sa niya. Ito ko makuran na bimba uwa, tikipan na ruwa. O tibiyakiri ito na ako na rekora-kora. Artenatan kaway. Ari-ara na tiriyapuro o tatan. Ari mama na iya, kain noon na pa ni kapani. Itibiyakiri yun ako ang tiyaba. O tibiyakiri yun manana na mga iya. Ayo, tekan tepay ya kamimi. Pangkero ko tatan John naba ayo. Yapon mo mama na yan na parang mo na mata. John naro kariyetin. Mama na ni yewa. O kaya pa, yapon deken ako na patepay yan ni karakwa. Teroro sa men hayay nanon datayo. Apon nang ninuwa naman kura-kura na kiyo entero. Ay yapon katay ni mama na ati on naba ni kapani. Ito ko tepay para. Ito yakiriyo na ko antiapa o ito yakiriyo na ba nana na bangay. Tatan puntis na mama natin. May yantiero, yakatay ay nanon narantiero, ni pita na suwat yaswa. Tatan. Sagi ba yapon taranes? Patatan na yasa na mama natin, ikan ako na suwat yaswa. Puntatan ni yagun pa ni kabani. Sagi tiyo amat. Napuntatan na maguro pa. Bugin na pa punkan niya ikan ako yaswa. Antayin ako. Ana suwat yaswa, punta ibugin na natawtiya ka yaswa. Ganaro na ba, iko na tatan ni kagya na suwat yaswa. O yako na ba ni kato ka na tawtiya ka yaswa. Ano roy puto na nakantan ka tatan. Inorya na ko roy, anak kayo ni bayad yaswa, at kapinan ni kakawak. At yaswa. Kaya nakabubo kita uwayon tanong. Ana suwat yaswa punan na tawtiya ka. O may nukan roy na suwan ni, punti tabas. Mga yari, erang tarande siya tatan, narito sa mama natin ba? Ina kahit tarate sa karikipay, men kahit tarante kanikina, ibugin ta karikipay, at tatabas. Para tatabas, ipon kaururong araw ay makan sa karikipay. Tatan, sa kana ko sa karikipay. Kunorya, ni po nukwawa na, yay kirisan ni kwawa, ikawari ki suwa ka dabuina, pakorea kintapo ni painti yaso. O ano ora takawan suwa? Kaya ka ngay, kung nauring at tabong at tabas, ang tabuya, apon warkiyaw, anuri, atay, ay menay kaki, yakipwa. Ono pong ampong inumaguri, man kasama guri, matakay si pong anatabas iyeyoa, ay aswam.
awamin to kaya yango. Pati kare sa amin ay nanona atar Mauri Sunday. At mo ano pong the week masagtatabas at kaisipong. Yesu e kakawag na tatabas. Lukawa tabi mo ano. Arang mas Christian ay kaya po ko waro ye waro ka lukawa tabi mo ano. Waro ni Yesu e nakon te tempora ni katuwa tabas ntaro Mauri. Awara ka na para tekin na Kristo ni mata yu wapi ma wapi. Ari na tema to ni kakawag na tatabas. Anariri apui tiririki imuin matena. Apotoro akakawag na tatabas. Awara ka na para tekin na kinumaguri tabi matenu at kibuan api ma wawa na kon api ma at apotoro ari Bauro iriri makain tekawa pa nakawag na tatabas at kaisipong. Awara ka na ba to koses na makoro to wano at kibuan na tapuina ay na pong tuya o tira na pong tuya. Sinori ang kabaran ko daw ng gebong. Punti tabas na bong tuya. Sa kita bong ini kitawan. Kaya punuya, tuwari karawa tabong tatabasan. Pauyan tatabas na sintiyamat. Yesu punuyan tatabas. Yesu puningaya posyon tatabas. Yesu puningaya kadika tatabas may mona. Punta na pong. Awara ka na ba ruka o nawa na mawa? Tatabas punta na pong tuya. Awara ka na ba sita po na ban? Meron ko tumakoro wawi may suwa. Ayan ang pong tuwihan na pong tatabas. Ay tayo na ko ya uyan tatabas na sintiyamat. Raw, wawa pa ikay. Tatabas o tuwiya. Ito ko sa tumakoro tawa na tagibuan na tapuina. Pa yaya na pong tuwiya. Yay tapong iuwiya yay Yesu. Sinura ron ko wananan ka na sa karawan pun kamatatan. Debrag boso ang ko yan ako war-war. Mga iya uyan tatabas na pa na sintiyamat. Tepong are way nasintiyo matahan ni punta tapas. Epon ka tiri at tapay para epon ka para tapay para epon iro. Mauyan te tapas nasintiyo mata. Yesu pon uyan te tapas. Te tapas pon tupong are way pon ngay akarawa te tapas en kari kan pai te makoro wa to wana kontinu. Pon ngay are korea te suwa te tapas yon baba ke si to sinagi uniagi na yu. Pa Yesu sa tayo babon ti Yesu. Yesu ngay yakari kibay sa tayo ni Yohana tumakoro tawana. Guess why kari kibay boni ay teroko ke boni ay teteka. Amemena teroko ke telokos ke teteka. Idon Yesu o punti Yesu teteka. Amen. Amen. Antai ya pitana tabas tapay para. Yagi biset Yesu. Awamin to kay kanta ning awatak o yantay ya pitana tabas tapay para. Ipon ko wa pa yagi biset Yesu pa punta ko tapay para. Mera kitenu ano payagi bibitaki ngai ayo anana teka yo atapota. Yaki bibitaki. Yaki bibitaki. Antai ya pitana tabas tapay para. Yagi bisya Yesu. Yagi bisya Yesu. Eta ko teteka ibugin Yesu. Ebera te wimatenu anu. Ay wana na ko na ba Kristo ngona no ante po ngai on nakitoki. Yesu yagi bitatabas. Yesu ebon nagibitana bitatabas. Ante ya bita tatabas na tabas na para agi bisa na ba abotoro sasan nori ay kain kaban agi bisa abotoro makuri te atin mawa wa bimarwa eta ko bietero matan suasua akekan kangai area iri kiran nanon tiasua nakon iran nano yamat ayo ana te aga bietero amonte matoto bietero suangira pasinaria inira nanon tiasua o sinagira nanon yamat ayante ya bisangan yay ayasan bisa. Desisira keng kanya ba gaya gibisa Yesu ay gibita tabas ay gibisa na ba Yesu gibisa abotoro o yantay ebisa an ito pa sinang kakinangan ng demonda iri kayo the causes tambakuro to bima tenua sinang rin anon deteten prophes the causes tambakuro na to bima tenua ati ki bana to na wo inanon to kaya the causes tambakuro to bima tenua suara katekan timen en awara ke maitari. Punta makorowaya sinanora yay tekan na nakanikinatin man o tinamba ono bubo ono buimono apan ni men nanon takanikayo manora aron ka barabarante man na yu tako sistema ko de bimatenu at kibuto na o ite matanu inte pike o inora timan na sirisiri pa era ke maitari o tangaun corona o shua suna o de buina de baunu ya yon corona o tiero ke tiera ayeron tete ani pakan naswa yon nasuna nako. Raw, teman, tapay para. Eko na ni kaparagi pa tawtek. Kito tuya, kito buta kaya kora.
Te tau te kayu ena weraki. Te mak. Ma te te ani bakan naswa. Ena ta ko ba yai makan ayero no makan tiaswa. O ere isena ko. Round te tai kayu. Ena ko sa te pai para bantai te tau te kai. Ite ira ke mande tabora. O tera akaroi. O sina weraki te an prophecy kai erang kakawa ki bukira. Te tai kai. Sekakauringi man ba man ai kai. Ati bukin tau te. Sekangan na tan sinanuri ay nanon arawagin. Masasiray tayo ng orawarawa nga tiki pa na wow. O wina yeron win tirayan. O tirakon yangan na maka na manakain to kanuya. Matataw teka kora. Amen. No, wantay tirakon. Sesan na tatarakon. O itiya kiniyo tirakon na rekora. Tinatan ka way yara na tiriyapuro o tatan. Ita ko tabay para ba tirakon puntatan kitiriyapuro. Ipun kapara tabay para ito. Nanona wina yeron tirayan no tirakon yangan na maka na. Nanona yang anak makan na irun tirakon. Yang anak makan. Antai tirakon tatan. Tatan yang ante tau teka ite makan ma tau teka benongo irun na tion naba men tekinan oin na naswa. Nuno yang muin na naswa tiaswa. O takite na tapas nubuakan. Ngana sikan na tatan men na yo sinaw kini na kuntubo kaya tani era. Bakunori po kay kawawagay po kini probes ay katani era otokoses atom. Awaki kunan ka man ako. Baka na ba sikas ko tuwan? Ay naki pa rin ako tuwan. Papugay ka bupoy. O sinura tamakoro ang isuwan tanira. Ayot, takamimi ba? Iyakari kira sa senorion na tayang kwan, tamakoro ang uwan tanira. Tekan tabuwari, imiyan niya bukana tara tuwa. Ante tayayo, kaya mga po ni mi tanira. Yami, baita na naman na ikakos. O ya pun kabara na kuwari indang ni kamata atari kito kuwari yesu na kon tumakoro kuwari sesan kamata baya naramuan diri ada mandokora na kon tatano. Atako. Ate tani ro kanga imeta kuni min province sepong anoria. Akari na ni kari ang ni karawa ki awa yon tari ari papaki. Detaili kito wana kita pen masu the province tani ra o ya nura na patemi. O te bai para minan digi buya wowa suwari kyan tatay ya matigi buwana denua o yara ke may tari man na ikababag ya ikaman na ikakakokoro yan ako tirari ito ibukin teman tataw dek datan promise sinuri ang digi buwana tabi may suwa tani ray suwa tabi may suwa man na ikababag ya ay kaaman punwe ay kaman ay kana tira ke may yon tiyap raw ikaparagi datan promise si bonirona teman punna yeron tau teka. No. Wea ke tau teka. Ay kawa kana tira ke mayon tiap. Teman na takaman punta tau teka ta kawa yon tiap. Okay? Sanura. Kwawan nan no. Awa te tau teka. Ay ako ta gindemin province ron tanira. Mga yara tanira nori yaman teman ay ati bugin tau teka ay kawa. Tau teka ay kawa yu ana tau teka jon na ba mo man na bugin tanira. On wo sidar kak. Inanon detay. Ayo pandaitan na tamakoro wo. The boware idon nebganat. Kanano ba ko sa nira ram one day may mo na ako na pen urong ara Borau men tokora na kontetano. Yon teka na bataw teka kay kawan tanira tamakoro wo. Pabron asuna tokora Miriam mabosa papa na mabay na sila Greece babasin na ikabras Rome way ikabis Europea spak daw raw nuwa mem tano mem bis sesanoran. Damakoro ada wo. Sa sandura ko wanan. Ganne. Damakoro isua ayo ganne. Nano na. Babron ite ibukin tirayan. Ay teman ganne yon yang min na debu wari ay tirayan ay tanan man. Tirayan na nekos. Ay min na tepi ay min na terepari o terakon o ay koro wa ketangaon. Sinari na no na tuta na min tuta ng ganne. Inanon tatayay. Tani na tamakoro ani suwa tiki buwan yaw. Temo ani man na yaron terayan. Oy ay pay na ni kiba ay ka pain ti kare. Imeta kun kara ko ro takin pay na. Oy tepe ka kimayon tano. Wante ko kongora ayo. Ya ko kongora ari kina ko na de buwa. Ayo ya detailrik. Oy yarang ni panin digi ay terongorong. Nano na te tauta ka temo na yo. Terayan ni kabuta wo kimaterayan. Sa nura terongorong yon baburo ni kabana ba. Tame na natamon ka ba na baburo na ipuntiman na baterayan. Ay tikare, pain tikare yon. Ikaw nga, tiyas wan na yakin na ikay.
Ya pun teakin na babae kaya pun koroi te tau teaka babron. Timuan man nga yeron terayan mabay na pain te ikare. Imena ya babron pun tia ba men tia ba ay Iraq in the bongay. Ina kon nono bui te maide imayakin Baghdad. Mangke yakin kan tan ka matabay yon Iraq rakin babron na takawaran ko angko o anori ko ben na yon tio. Atamin terayan ay pain te ikare yon. Ekat churoroi te tatan brabis. Te tekan. Ya kaman tekin ak tatan brabis. Eta ku Yeremia anta Mwakoro ania wa te ki bona Isua. Yara ke terayan man na buwa ko kai. Ate sa kama una iputan namat. Pun tekan babron te tau tekai. Iwaki ayo sina ko man na tapo. Pa na kamerwaya pam. Pa na urua ki am kawa. Nakia kaya. Ayo tekan iru ter mari na kamerwaya ki don babron. Saray sana ko. Eta ko to brabis sa Yeremia. Babron punti sa uruya botan namat. Ayro ko iru terem. Nurua. Detayar sikama tabay ay inte montain. Inte miyara iron nebukanat. Babron pun po tan namat akin ko ake. Iberi na tagin ka ba ni Rio to babron punterayan. Ano mo yon pain na teman di ba tikar. Tiempaya babron na rimeo na nataytani re tautega yon tiono at the Mediterranean. Monterang ni kura tiempayan. Meta ko tiki ba ni meo. Ano ya teman na takawaman ayeron tepia. O tepe ka kina kina. Ayon kan mga tiyaga kinaman tawana tepia. Ay di tautega rin mo ni babron. O tepia ayo. Ay mo morake. Iterana isubu. Takamimi, but then Brabes, you put a couple of one about the bayan. It tapakakina kina. Miriam Bosa, it table in the Piayo. Maconoria, Bosa, Coracoragina on Miria. And the booking at Tapakakina Tateran. Panana, Bosa, the bottom number they are Coragorag, combining again, Gia and Niano Babrun Tau. Macoragorag the Tautega, Nibosa. Ora kita tahu tiada kan bos yang ayah bukina memurage iteran tepe ayo. Pun tahu tiada kan Miriam bosa, me ora lagi bosa. Yai teba yai bahasa manganori yai ten nai diri ni koko iwina. Yai ten nai diri ni koko iwin tepe ayo ke warak. Tira diri ni koko ikan. Tete Brabes se pun kabaran ako. Oi kai pai ke pun koroi tiempayan ni Miriam bosa. Itawa babron, iniya babron no itawa konake babron, o sexy babron. Pa iniya na ba Lydia? O ay kubita. Ay kay tinua tanan din ko ako kaya man ay buwan deman na iyo adibe. Ipon kota kora ni Miriam Bosa nge atawiya pa ay katinua ay. Sexy babron, na Lydia na ba? O ay kubita. E baran ako datan province. Ita ko tikibuan ono, orimi meta ko anoriat. Mga teman na yaron tiripari. Yaron tiripari. Ay pain teman ni kiba. Yon nakuna. Awasun teman na. Yang anak kita tahu teh. Daw sesan na tanah bangwa. Teka tenuan tahu teh. Debo wari yare. Pabasin ada debrasin ka ngayon. Sesan na tayo baguris. Ayo mga pun katerian na baguris. Hindi tira tuwan ay teman. Atiripari. Ikaw tahu lagi. Guris ba? Teman na di, tiripari ba? Irang pinamaka tiripari. Kung tiripari ka nakakiwa ko na ng monterang tema. Irang nikaman na ka na epidi. Sakit pa ipidi na. Ay punto ko na kinabayan na ka na epidi na kung kaya ko na napanakan na. Ani ka buta wag. Matataw tayo ka ni Guris. Irang ni pinamaka. O ini ni Korea. Alexander the Great. Hindi man ang hanggang. E mga rin, paintaman ni kiba yun. E kosa ba? Tataw tayo ka pinamaka. Ay si pa irawa na rin kay Alexander, ay atawa na ba't yun o ari. Hindi tayo tek. Guris, punta ka din wan tayo tekan. Punta Alexander the Great, aris ka para na kwanta muantay. Punta nga iya tawan ako, main media mabusa. Ika pa kaya taboto na matarang ni mais. Ina bubuhat nga, anatangan ni buwa ka media mabusa. May ako nakiro ni Alexander, ikara ko rin mais siya, kaya na natangan ni buwa ka. Ayo to ba ya kamimi? Bugin tira kay awasun teman nay. Daw, yay, ana General Alexander the Great. Ay kaman, ay karang din Korea, puning ay yato kora kay kapon, buwa karon, ana tau te katuway, mana buwa ka, ay kato to ka na kay. To kora kay pon tuwari, kasanda, lisemakas,
Ptolemy o Seleucus. Ay kay tanan general ikaman ana general Alexander. Ikaw takin nasun man nana yaman. Asun Greece yaman ang andawan tayo ba? Aman na general. Yari masari tayo na udadan brabas. Diba ya kami mimo as nanori ayon Alexander. Pa iyaki mga uya na sin Alexander. Imuina. May pas pagi na batataw kan Greece iyo ya general ak yaman. Anda pun na yawagi general ikay. Anda bugin na baka Greece, papugina. Payas pas pagi. Ang general payag si pagi Greece papuntuan na barabatan na. Inang puntin matuwa na ba ni matuwa. Mabugin na payas pagi iyo ya general ikaman na. O ya man ako na ba timpayan Greece. May yagiman ako na yapon man ako na ba ilo na. Hila na ba tatatan brabes. Tani ra tamakoro ani suwa tikipan isuwa. Ori mo imata ko emin brabes sabong onuri timman na takaman. Eka kamak wa koko na pesin kora o yai wina ika papa kay ka bis. Ekakang o kang kans o itu watinikira. O eka koko man ni ka banaya kay maina. O tingaun korona. Ayo ko sining kay tawteka mo ndaka kamagway mo ina sabanan na tayo naman ka ba takawan tawteka ari tibis ari wen ko to buwari ari room kakamako tawteka ayo punti tawteka room tiempayan room ako tagi kay deman na kamimi ayo ekang kans isidi oyar mo anda tetere atakaman naman na yo atibis wina punti ibugin tiempayan room punta tau te kay ay awosira na ba ni karakoy na nanatay na ba Yesu Kristo yon te ba takamimi bare na punrom na ba tau te kan te yare bungi kay Yesu ya kaman te mi kar de brabes o te kina te tabo e peterem ba na bungi kay Yesu mana karo Yesu are yoto ba mani Maria a kimena ibeterem pa mena inatarata mata kamimi Paya ka man nga yatata ngayo, anaswarom. Paya swarom nga kam nang pera na kondo kini yami kawara kampun bungi yaki maya yami bakas. Paya na po to korwara. Man na naswarom man. O ya kay na tatatan brabes sa retagin na mika ya kaman tagin. Ang ko ya pitire may perata ko mangori boko nga ni yuta. No sina ko mayrom tisataw taka yo ya iterara. Amang ko sina ko na. Man pong akyakya mo ya amen. Daw. Ya kaman tete amiga, penapuno sino ko may bederem. Tesa kameo. May yakin na tamandi, masinan, tesa kameo. Ibederem ba na inatarata, mwanda ng daro. Ay nang pungin na Maria. Ayan na kayo na may ayan na kabanya. O man ang antetongki, timarang matiraro harang daro. O man ang anako bederem. Ay ipungin na Maria ibederem. Iyakipoto utero. Yari kay yatapon. Nagiyatapon man na marak. O ya bungi agdi sa kameo. Naroon na ka man teaginaki. Dada and promise. Napunti tau teakan Rome. Eka wiya Yesu. Naroon na sinoria. Ikay. Punti tau teakan na pan Rome. O punti tukawa na pan Rome. Amos ka teakan Yesu. Pinakamatiak. Tuwara ponso pirato. E punnis te dada and promise. Eka wiya kiroy. Te tau teakan Rome. Irokurokon te tayari mea wiya Yesu. Punto ko ang Rome abirado amos ka na patayakan ni Yesu na kung nakamatiyak. Punti tao siya na pan Rome ari enera na pa ni Yesu na kay bangak. Ay kay pay karang kami miyetayakin na tapay para o tapay aririk ipon ka korona na. Rome punti ang paya tao tiyakan siya na bay nanon na pong Yesu. Ipopera kina pa mentiyaro ni kinisan may nanon Rome tiyampay ang Rome. Tapay para ikapara abakan tiyampayan Rome. Tapon wen de boa. Akoron teman naratakaman. Agit ang aun. De boa rin tani rin tamakoro uwa. Yay pay na matapon wena. At ibis, arang anak imatatano. Ari tiro ay bugin na urip. Matakaman ni manay. Yay korona ay katabuina. Ari tapo na ba matapon wena ay katabuina. Ay mga tokoro ayo. Punta uteka na ba na urip ay katabuina. Mantirang ini kukangura. Datan brabes sa amon takamimi. May apon ng diyon tokwaw. Yatagi rom paspagi na nun dabuin na tataw teka yon na urap yung dabong ngay. Paspagi na nun dabuin na tataw teka. Araw ka perong ando, nibubuwa ka na tiyampay ando, maritiyampay, akura dibis. Okay? O akurupay, mentaw amin tiyampay ayo. Ano tapay yari kaya nga yayakurin man ako.
ya mana ko nakon Europe ndebo ngayo. Tanan Vandos, tanan Visigoths, tanan Suevi, Burgundians, Irulai, Ostrogoths, Lombards, Alemanni, Franks, Anglo-Saxon, sa tayo daw tanay kay paano na ikay. Apay kami na yon Europe. Akyas pa sa pati ang bayan Rome. Spain, Portugal, Switzerland, France, England, Saman, Italy. Mata kamimi. Patinuay bukon daw tayo kay. Ay kami unak. Aki at ame yan damabin debong ngayo. Tanan Vandos, aki aran ang damab. Tanan Irulai, aki na ba't tayo ng damabin tayo o tanan Nostrogoths. Payay diba ya sinarin ano na sinanoria pa. Iyara kaya maunan ako. Daw tayo kay. Tani ara tamakoro ana isua tiki bana wanu. O yang oi koro akanne, koro akete buina. Onuria ikapura ke tokoro dia ina akarako. Etake mayuna tinna itokoro menna kirimo. Nanona. Men mayon no ura bera tautaka ke buina. O ina mga tira ke tautaka to wana kani kinagen tokoro wa wore ke na tokoro akarako. Nano te tautaka akarako ke mon sirake. Onki yo sirake. Ina teaki mayuna nanona e punteka wakanan siringia. Tinunga tautaka ke maina. Awan ngan tautaka agisa sa nuri may maina bayera kya. Ay ko me wan suku wakayan te bongayo. The Vandos, Irulai, or the Ostrogoths. Gewara ke tokoro wa wore ke ayo te tauteka. Ayo mayon urabe. O ya siri boy na tauteka kana tenuwa. Monte ko ngora te ten brabes. Ita uto bay para ba itira ke tokoro wa wore ke ayo. Ipun ko ngoro Mwakoro ni kapena ke may maina. Yon no urabe. Muya koro ke tangaun. Ina iya te tauteka to wana. Ana tira ke. Puntieswa. Happy party ang orang nonab. Buninga ya tawa ti history. Buninga ya happy party yaron pai kana di matauteka kena tirak. Ona mga bak. Ina wara ke mayon no urip. Ande tamon kan kina. Tamon ko yon tauteka kayo. Punti tauteka warerik. Ina kara ko gemon warak. Na yaron na takin na dokoro warerik. Ayo to pa yapan ng kamimi. Para to pa para yaron yapon takin na ba. O pa ikarikin di naba. Puni penen ka korona pa. Ina kabakaya tauteka ka tenuwa ina non warak na. Ngke warak e te aqui na bakoro e katenua. Ane takakuwa ng bawa. Takakuwa ng bawa. Ina kokoro aro na matauteka kita ngaon. Ayo to pa ya kakawa kasi nariyan na tayo. Man na tayo katas. Era ka na kokoro. Ina kokoro pabukin na pa ipirin tauteka o ipirin na bandaro. Ayo te tauteka man din ang kokoro na tayo ka na tayo para. Punti pa para tayo kinda. Punti aswa akatiri na ko ina. Takatin ane na bakakuwa na tawana inetete ani bakanaswa ne kana ko tuwarang mandamak ane te bayan karoy oy mo ina na ba ina karawa ta ya no mata tieswa ay katano ni mek nanona na siri na ba te tauteka na wera kayo ina siri ina ta ko ina no na ba ko na ni pitete tay meteswa ane na ba te bayan karoy ina pitete tay o ina pitete swa ayo to ba yerang ni ko kohorang kan naroon ka naman diri asino ora Antai epita teswa Antai epita tetay ay rekere ka matatabas ngayero ya punin pisa naroon sa kogi tayan point kan na tira ka urabe te tauteka warere ke epita tetay mateswa ina tauteka tanga wobo no buiderik ina tay muin tauteka ke te buina ina ka mauna ya tauteka ke tenua ina kokoro me tauteka ke te buina ina ka mate yo no mata teswa ina tete ani bekan naswa ina matanui ay the man get the money. Akan ne kuwaway ka dabuina yon kinakin na tauteka tukuro ar warirek kina tauteka teman. Matirare kina tukuro ar warirek kiteman. Matiyan tikito na pun kan sita wona ba kana sa mga rinanon basta kinanon diyan tikito kan nantay kayo. Koro ar warirek inawara ka may boko ya koro kitangaon. Sa siko akin. Euro ba mayo inawara ka may. Inawara ka muya koro kitangaon. Yay matan na yero ni matan tiyo matan naroon na tayo na kintiki buwan wanu. Naroon buta kaya wana tiyo matan wana na kaya na buta kaya. Tiyo matan wana. Ita ko to pa para batokoro wala yay matan na yero ni matan tiyo matan. Matan ni kapan yati bukin to wana. Na pun wana tiyo matan. Aka na nonagi kay. Saki wana tiyo so. Punta buta kinarwa. Aka patuwa kaya nawaki wana nariri tiyo matan. Tiyo matan. Anakati tiyo matan. Anatea tiyo matan. Ipay na kinikapan eh. De tauteka wera kayo. Ina kokoro makirimo. Ina kokoro me tauteka kero ko imay na yon urip. Ina pun kokoro ba ipirin tauteka o ipirin na ben naron titira tuwan. Ina kokoro makirimo naron na tekin.
Ita ko teso ba ina ko kokoro ma kiri mo ana na teka tapai para ina pun kokoro arona meta uteka ke main. Tita uteka o tiero. Ro pun tita uteka pirinda ro pirina ban uteka. Tira na karoya tita uteka ai. Kana warak. Nura re teka nan tapai para. Teki boa wobi man mau. Daniera. Oane na tong teka neka na ko tuwara mo andiri tata. Tira te teka kura kura ri neka na ko tuwara mo andiri tata na kon tetaku pa iyai makam ni bita na suwate aswa. Kita tapas. Ane te bayaran ko kongoragin. Punti tau teka na ro ayu na kataya ni bita na suwate aswa. Asina nori ang ngayon detay kayo. Asasan ka para nako. Tani ra tamakoro anu atiki puti binda wo. O ikabaka to ko na ko antano. Nanona ina puwa ketan to ko na ko antano. Ina kabaka yo antano. O ina kakarawa kan karoya. O ina titi karoy ta kamimi ba ikakarawa kan karoya. O yang anak titi karoy. Nanona ipun yang anak ipenapun karoya. O ina akiti we yan. Pun tiaswa ayangan titayan. Maya ito gina. Iswangiran na kabaka to ko na antano. Maya titayan pun to giya don tiaswa. May yang anak demakan kaban. Yang anak kita bayar kan karoya, kena karoya. Bunyon yan no. Eka ande kita pita kimante tabas na konsandi. Sinang dia nano kanuan tuwan at anawagi. Tukoro wari lagi. Are karoya na ron na rin pita titay madiswa. Eka ande kita pita kimante tabas na konsandi. O tira iri kinanon tulong. Konora te pita kimante tabas na konsandi. Iri kintiero akarauraw na nun titay yaman. Monte man na ron karauraw. Waya ko ang tipita kayo. Ni karakwa. Yamimi tiapa. O ya sukuna bare to wana are tabas na tabas deso o ya paina kinapa ari muina to wana eta ko den encyclopedia ne teitera ne bana me bono bu me to wana tabas tetera ne pere ko to musirawa sante buntiaran ayanga pikan na kon tumo no bong the week ibugina pa pun tubong ari atar Mauri ay tai ayo pogin no no ay kapon ng nataki ko wayan karo to bong ayo erang ni papa ina kitar Mauri antai ru ya kain na igubita baboron posa o rom na ba punti piakan Rome, punti empaya ti piakan Rome, imay na rikin kirisan. Konstantin o tempero on Rome, iara kimana tangan buka, o ya punday na bandi ba kirisan. Tinubuo no wa, na kon tinubuo tinubi may suwa. O ya katay ni yango ya duway, pa yamon na mamana ko na empaya, o ya katay ni kakaya tiyang na iko tani empaya, o ya rikin na yango. Kaya bubuo ka na may sinano. Enang anaya kan sinano kun nanaya ko wan karin na inanon ti karis. Awan na tapay yari kin durong. Inangani ko ta tempaya Konstantino. Yare kena yang Konstantino. Inangi ko ta tempaya de tar Mauri. De bunga sande yare de bunga ri atay to ko kagibigan na kisinano ko. Ayo ana suari karo yang anen diri 80 tenu buwa wa bima to wana. Nanabong taya kariniaki. Kiya mo sira watan mo mama ta kinanun kawa. O na intapon bubay. Constantine 83:1. Ane tamuan suaya tempero ayo. Anain tapon bobay, nang agad bobay, debong at Sunday. Yamuan na katabuak mangkay Sunday. Ani bugin na yung Constantine kan nigo ta tempayan sito wana. Inanon na pong Constantine o awakain di tagiyay di tauteka matiero. Yamuan na panikangay parang kirin na kung kaya Christian Constantine o yarangan na pamanuwag matiero ari apo puraking kan na imuina di tabo Rome. Apa ni nigo taging kan ni matempayari. Inanon na Constantine di tayayo. Iko ta tempaya. Eta ko topok ingana na banana pokit. Tiaro ni Catholic. The Catholic world the data ni ba wanu bubuar waiwa. Ngoya na ko mataku. Karawa Korea de. Tako tayo. Payangan na ko tayo na ba kunura na baron manangaran tayo kayo. Mas tengar wa bubuar wa puimaw. O eta ko tay punan siya pikan na momo. Mayay to ko wa kanes matuwe yon tay. Ari akari na papatakan ni kina ani poroy na ko ni Yesu. Tayin ta musroy. Anate ka tabugyan. Sinaray sa anak, mga yari tiya kares ang napay kay, taraan na yakangay, kawa kinatira ni pikan. Inatay matuan katabuag yung anong koroy-ruwag. Mga yari yapong pikan na Sunday, ari kaya netang nakon bauta, yari kipaya Sunday girisan. Atabo, nakon ni Yesu. Raw, ayo tibitak. Ayamon, nandun na yakarawagin na tayo. Antay yakakwawa, punta po kita Catholic wow, tanapog tiya kares ang Catholic, yung Korean kamatuwa, ikay, inanon tulong-urong. Kuno na mo andi kina, yakang handi kisante, inanon tabota kin tiya karesa, irikiman na iyo. Ibukin makanta pa inikilina kino yamata, agyamene sinano kuntuag, ana perin siringa kikanaag ba akira nanon na iyo. Ana siringa kikananon pa na bunsuko na pa na yabong iutaya. At tapas, at kaisipong.
O tautana imuin tautana. O ya kata yana ban kamu yang aro yari gitu bekan. Kia tatar Mauri ata ya banindin. Ari nga ginano yang ke ay punta pa yes punta tani ye sana kon. Banindin nako. Ang gerin nako kan banindin na babae karang ni mais. Ya ingan na tabaye la karo. The councilor irori kaya Borau tinububuwa wabu man ako. Ya kamatua kingan tiya karesa ni Krisa nari awara kay mayro mari. Ya kamatua pa iteswa. O yung nga nga teswa the council of Laodicea AD tinububuwa wabu man ako. Tawad aran te bokyan. Ari ay Krisa nagiri ki payutaya. Ari na ari ay nagikawa kina detapas. O nagikarawa te pay tuwan on Saturday. Maria in karini anapong tuwa. O kay Krisa ni nga iya. Ariya yung kanako na, nakimakurin tabungan. Mangkana kuri yakin katutungi ayutaya. Ano na kung katutungi ayutayan, nikawagin na ba tabas at takaisipong, o na kainaki, mayroon Kristo. O yan, ito mo tayo na painikin, kamatuan deswan, na kuya ito kuraki. Agyan na punti matuan na ban, kawagin na tabas at takaisipong, arido ayutaya. Ayuta kaunsilan ni Karesa. Ari kasi ito wanagin matatawtaya kan Romi, yan Constantino. O wata ko ba, kamayangan makan tabas na kung Sunday, ayo ipota tiyambay. Ayo tiya nga ng bosiya kanin sinano. Ni kariniya, inanon tiyaro ni Krisan. Anak kararwa yaroy may ruya yutay. O anang punta waroy yakwawan singay. Ano na tako inanon na panoon ni kita, inoon ni katatay, mataswa. Itekin na tabay para, inoon ni katatay, mataswa. O tatay, irikiriki, matapong. Ito po kita wana, na po kinapatiya ka sa Katolika, the Converts Catechism, the Catechism mo. O ayo, ikatita yan sa sila kaya mga po ni kaya katiya ka resa. E pupura kaya yo, ito ko na tayo ka. Yung ara, ito po nga tatabas. O yan mga po ni kaya ka, Saturday, ito po nga tatabas. O ito sila kaya namin, o po kintirang kayo sa kawag na Sunday, o sa tatabas. Ipo kinapaya sa tiya ka resa Katolika, ni kaya ka naton Saturday, na kung Sunday. O wala raw, ayo punta tayo kaya suru-suru, mandabok. Punta ka kuwa matua, ayak ya, kunan ka kiwi. E punta tayo, kawain tayo. Karena sa mga orang kan, the Catholic Encyclopedia, ang encyclopedia, tapos tayo naro ayo, okay? Erang kakawagin na, pas na, nuri na ban, dadayri kayo. Volume mawa, o titira na ba, tabupo na may matinua. O ito ko tayo ka na, tiya karesa, imuin pitakin tapongin mo sila, man na yataba si utay, kaisipongin the week, yakari katakatenuan suwa, payanang kainas na kung Sunday. Patapong nga nakawagin lagi. Payatabo. Panabong tuwe. Ito ko ikay, the Catholic Encyclopedia, but this one, hindi kaya matitay, iyasa ni pitaki, idong tiya karesa. Mayay ito ko, ba iyay, inora titaya kayo, panano na, takatenuan suwa. Masagi, takatenuan suwa, titapas, patakawan suwa. Takawan suwa. Mayasa na ba, kung takin ako, takawan suwa. Ndiyaro, ay yakit suwa ay ang mga kakuruwagin hindi katibuinan suwa ari ko na tayo matay ang mga kuryagit matay ari ni kawuwa na ba suwa pa yung mga punukuro na ba tibuina ayo ito ba yan ang kakawangurahan tirong yes at tao tayo kan domi nanondoro kay inuka ni pitana suwa tiya suwa men kakiaan takawuwan suwa ari katabuan taro maurian buwan nans o takatabuinan suwa ari ko na tayo matay yung mga punaway ay nanonunguwa suwa ay kaikpay karik. Ayo kan teteka mantebok Catholicism and fundamentalism. Ayo tikares and Katolika. O tukuragi akitanan Protestant sa kanga meto ayo anda paipar. O kan na teteka na tuwa po kiting nga yet bakwa kun tiaron Katolika. Kau kiting ka Borau pare. O ata ko na teteka kan ni. Ndita yai. Sinori ang anda tebok yan. Catholicism, fundamentalism. O ito ko na tayo ka. Apo ta kintaro Mauri, fundamentalist. Kito ko na kay Protestant sa kanang natuwa tuwan tapay para. Sunday. Makita ka kuwawan tapay para. Ito yakin na tataro Mauri, baya karaoke Sundays. At si utay, kita mo ano pong, punto pong mo sila. Ipunta yakin na nakamatuwa. Sita po mga kamatuwa, tukura kay, apun tawon kamatuwa tapay para. Maaki kawakin at, ano po na natabas tapay para. Ano po na nataya ka, po, kawakiting, kang ano ko ano ko yato oragi. Agita nan Protestants. Na tayo kan ko ano ko yung Protestants. Ito ko na imin ayataba si utay agita pong mo sila pun Saturday. Mapunti ka sa Katolika pa iri penarki Sunday patabong intan Mauri bugiri agirisan ibugin karinian ta mga us. Punti akin na ikain kamatuhan. Nakia ana wi magigi kay cow kiting. Dero ba natay ito ko ragi agita ko ba nang dawa ta para. Ma ay ko kawa kina ana tapas ta para.
anatake te mane. Tira na kaidiran te bongayo. Te para kita kati. Te bayan ang kakawag. Sinanori ang tatay ba tira te bayan na kaidiran. Te bayan ang kakawag bantay yan na kaiduko. Inanon tatay kay. Yo kwa ay makan te potagi. Ndiero. Ni betana suat Yesua. Ari pun Korea kinta pun pain Yesua. Yo on babay kasip. Mga yara takanga ngay kay. Puntamak. Puntamak. Immenaya tamak. Ita kung nateka Yesua nagi uru au perita o nagi unu kana pati teka ayo sinako may wiu. Punta na teka Yesua mandamak. Tekikawe na kung tayo kayo na ko'y Antai ako na tuloy. Sa taang kay debitagi pa Antai bisa. Yes, ang dire-dire debitagi ayo. Sa debitagi aman nans ato koroyat. Tebotagi ayo. Mapun debitagi ay kaman tayakin na tapay para penarik. Yeah? Ani noni ka detay madeswa. Sa tayakin na kinikiran na kay karawawa tayo naman madeswa siningiya. Ila buite milyon damat. Sa tayakin na ikan. O kita pe warik. Masasita bangka iyon bitakin tatabas. Ipon bisa tebotagi ayo. Ay pun kateri apa pun na makuri ay bisa. Raw tera anaron mekin detay kayo. Arita ko to para ki arita ko to amat. Ayo to pay takabena ni kakawak. Ito ko to boga na canon and tradition. Titira na ba wabo no bimatenu makan tie karisa iya ki kape ki yan makan to pay para. Ibo na bayasa tie karisa ni pita tapas na kon Sunday. Taray ani kora na ani karo yan ay ko ba makan tie karisa iya ki kape ki makan to pay para. Eri ondi ki to pay para. Makan tie karisa. Ipun katere. Ngaya ko na ni pita tebongan. Saki man na teka Kristo man pun noin makan. Taray ipun kapapa niya na teka. Saki makan ni Yesu Kristo na pun noin makan te potak ya. E karawa te pitaki. Pun ngaya katere. Antai ya makan na nawagit dero. Tie karisa ginanon Yesua. Raw. Punta ka nga kakayagi kasukan na natapas Yesua. At pay para. Paya nga ibukin kinayan do ay makanan ni kariki pa. Ipun ka uring oro ay makan Yesua. Mana pay ni pa ni kape na ikakarawagin tiyon na tayo. Makanakuwag. Nano sa bumi yapun kanakuwag. Ana authority Yesua. Yapun kanakuwag. Makan mana tau teka Yesua. Ay o tapotaran. Tesirakin tayo kayo. Ikan witiran tayo kayo. Yan na tangi na Yesua. O ikaraw teka na ba do itang buwa kayo tayo kayo ma. Akin ano ba nakarapato ko? Baka ano ba ikarapato ko? Yapure. Napundiya in katerihan tayo kayo. Pagbukin na ba itangi ko ba ko na ora to ko. Mais to na yakin tayo. Ay nanon na ramuan tayo ka para karawa to bangayo. Mais ta kaduro-turo. Matete nagyakak. Natibayan ang kakawag. Tukwaw. Penakain na matay na tukwaw. Kuwag ikanira tataba sa resan ng atyaswa na kung natam doon na ro kariyetan. Ngay, itangi niya nira tataba sa riyang atyaswa na kung muti na nun suwag ito buwina. Ikanira tataba sa riyang punikawagin na ba Yesu Kristo. Eh, ina nung makaya kaya Isaac. Kaya tawo na suwat Yesua. Na unang makina ni Yesu. Ayo ka ni kinaya tanan santo. Tukura kay Isaac. Ana Isaac di Yesua. Yay tukura kay katang ba Isaac kinupungay kay. Ayo roy tukura kay ka Isaac kinupungay kay. Tukura kay katawo na suwat Yesua. Maunang makina ni Yesu. Raw, inanon ka pa na pungin tiyon naba. Inaya yan o matat Yesua ay katang ina Yesu. Atang ina ro entero ay ong iyan pa ilona. Amay sikirisan da bongay. Eto anak ko na sila kini kangayo. Haya ka nga ro ito ko ra kin kanay kakawag na Sunday. Anang buwa na gamewak. Raw. Ikay ro tatekan. Imais to ko ra kay kano matateso ay kapon ng tawro ay mananoy. Ay kami nandi kare sa ikarang ni mais ay kakawag na Sunday da bongayo. Tiyaso ay tangriyan ka ban. Ano matan ka ban? Ay na kamewiya. Detayari ang mga ukugiri kin mga nurari kay mais. Ore na kunya. Te kanta nga ay tiyakin na detay kayo. O na mga banan no kila na pati so. Bukin na. Diwe teri ang ateso ang takaw sa tumakor de wimo anu. Awama ta kam no sina ko may. Ina penen ko sina ko ya no mata ateso may meningan non na ban ka ban. Pabukin na papunta no mata ni ka ban. Ano matang kuya ko ngoran tayo kayo. Goya ko mata ko tayo kayo ano mata ateso. Itangiro ko ba ko no to kwawo. Una nura to kwawo. Sinapon ka teri to kwawo tayo kayo. Sakit ang inian karapan. Ay bukin na tabi kagilag. Os tangirian ko sa nakon. Antay yapit at tapos itiritin tayo kayo. Masa ginano ba nakantan ka Yesua benang kasukona bandaro. Yesua ipon iwiwitin na pantapong ay. Iwiwitin tayo kayo ni witay
Pakonay na no, ngira na tapes. Punsak sita buong ka ba ni Don Tieso. Epon nang kakawag ita kay suwan buong Don Tieso. Punta po ngarang itapo. Ikaw rin araw ay makanan ni karikapay. Ayo wara rin din ang tayo kayo nakadiya. Kuna din niya tapay para kaya na teka tiyo amata. Kuna din niya Yesu kaya kuna din niya taan kay rin tiyaro. Kuna din niya anaswa Tieso kaya kuna din niya anaswa tiyo amata. Kuna din niya nakain pay di Tieso kaya kuna rin di tiyo amata. Kuna din niya nakaway Tieso kaya kuna din niya anakaway tiyo amata. Ay kay tanan pa ikarang kakawag. Ipun ka na ko mananaw ka ba? Oy tiyata na ko yung manaw madaru. Ay katani mo yung ay ataya. Apian nang orana pantay di kayo. Ay bukin na paitangin niya. Paano? Ay karaw teka, ikaparaw mo rin ako yung miya uso. Ay kakamungurante tayo di kaya. Hindi ko tayo maroro, o kaya kinay. Payagi tayo kinay o, ni katay yan kabuha ka katiman. Man nakota to ko, pati yaso ay karaw. E nakabukin na iyay, o nakaburiag iyay doon tiyaso. O nakarikya ka uyay doon tiyaso, ano pa ikarapato ko, wayo na ko yung mi. Ano matay kakamtangin na kidoon. Ohan, ito pa yakakawag sa natay ya. Inanon doon ngorong wayon. Ara ka pa niyan tiyakan tayo di kayon. Tapos ngay, kam na rin niya, akam na turoy doon. Mga makain ni Pataw, sinaturoy doon niyo. Ayo, anak tiyaka, Yoshua matuato. Sinarin niya, iyo ang tapong ngay. Kung ang tiyakin ng tayo di kayo, iyeng, narin niya Yesu. Narin niya kaway ni Yesu. Hindi na iyapan na ang iyapan na naso. Toh na ben sila kita man nagangay kung ano na papanin ni kay buat ko ra kagakawag na sante yak. Aki po amatan ka ba ni kakawag na sante. Amay so amatay kapon ng tawaroy mananoyan doko. Masway nori. O kana ko gari o na pun nori na papun na amata tiaso. Handa pa yakawag wagi kan nora to ko wan ni busmayan dai kayo. Yata ya pa iko na ni maton titira to na. Mga nang ko kan nung ya pero tiaso. O ito pa nang kakawag. Ako na pun dinayan tayo ni kaya. Sa tayo ba, kung natin, kanas karawan ka ngayon, ba't sinang kami wagin di kare sa yes parok. Yasan karawan tayo akin, ito ko yabayang, ikili ba siya, tangawan, ano po po, ano po yung may suwa, pingam. Ito ko inunos, takatori ka, tangawan, ano po po, ano po yung ano. Ito ko, tiyaron kayo supong, iyabamama, tangaro, ano po po, ano po yung may suwa. Asa, kare sa katin, skara parapan, bayan ka ba nagkiawusi, bayan mo ko atatapo itong naman ni Gribas. Nakunta ka handa nga, unin makinanda ka mewa. O taka mewa rin may, taka mewa na kung may iterera. Taka mewa na kung may ruya yutay. Punto man na ruya yutay. Tiyaro ni Krisan, punritan, tiyaro ni yutay. Sa kikakihan na rin. Pati ate apauro, ngitaya na tiyoro wari, ari pundik o tiyoro wari tamang aririk. O ito, tayo mo ko, kanano pa kurik. Patiyoro wang ko eh. O ano ko tako pa ko po ni mewa rom, inangoy ko tuwa ka. Daw. Tuwa ka, wala may yutayan. Apo to rin ka ba na yutayan ka ba na? Harang nakakawag kay kay. Sinaki, kakiyat ang minayat ko rin kay. Ngayon mo ni katiya, ante pa yes, minayay. Ay, nagrisan na po ngayon. Sabi rin na yan tayo kayo, hindi niya tiyaswa. Sinarin niya na tiyak. O sino ang yapan ako yun. Kanano ba, utang iriyan, bitananom da tayo yun. Mantiya kay kayasan, tiyakin matayan ko. Kukunan katiyan, katiya pa yung titapan ako minayay. Kosa ba, Yesu ay yanuram ko wanda tayo, yatay. On nakaraw bebayan da tayo, panay ko Yesu. Bako bantapas ng tabong the Saturday. At kayo sa pong. Kanda pa rin kakapayak. Nakundagan na yung abong, o sinang nura rito ang takadan, iya nga, ay ako. Apo itabunta nga, tiyaro ni Kirisan, diyon naba. O iya nga, ay ako, may bukoy. Manda ko kongurana pa nakundagan na yung abong. Ay aramuan tayo. O sinapirin tataro, tataro na ko yung minikapan na napirin kakabayakin kami ang kamungura yon ang buhay kay. Ito kuha wayo, mamanta kakawag ito kuha wayo. O ipunim raya mananoon ka ba na, autangiran ka ba na ko yung mi, pakam nanura to kuha. O yapon na ko yung mi, pahirian to kuha. Hindi na matam, yakurwa. At yaswa, ibubusiya, penamako rin anong. O nangan ko, ko na nura, ako na din yan tatay kayo. Yaswa rami. Ay, wala natin. Dari wa manong de tadi kayo. Ita ko pa. Irang tiri-tiri oh, di meta taroy kanon de.
Takongoran tayo kayo. Ay napop jawa. Yang kan beba akan anabus. Ada kain korpok. Kokorin na ang feedback in takongora. Ako sa nangora kita tayo kayo. Ay yang gimana nga kamu gue de comment mo de live de Facebook atau YouTube. Kung nan leave ang comment. Tetap de comment ko meye. Ang gue de kung waran de radio. Punti nang bana be hari. Isu atenua agia. Ni mewa wanua. Jawana tuaiwa akia. Isu atenua akia. Ni mewa wanua. Jawana ruaiwa akia. Sekarang lagi tertaking roy. Ay bukin kanuan te tadi kayo. Ay nubak jawa. Sinabu sumaya kan tu guru benar ini. May pondiki. Akia roy na tadi kayo. Pondiki. Special favor to ask. I just came to talk with you, Lord. Ayah, araw kali pondiki. Kira ke. Ayo, kan tu guru benar ini akia kamaran ini tadi kayo. Kamu kakak roy mi track. Ay, betaki mi group. Ma kira ben ako mo ikay. Sinabu sumaya kain pondiki. Takauring kaya punta ben nagigere kain pondiki takauring nakon de ngapong. Nakon de ngapong. Ena iya itu susu nakarawa ki nakon de ngapong. Itaran isuan tu morning ekauring denis pa enakia timesun kapakan ako tay. Demontay ni mesu tu morning ngapong kanye anakia enakia de jausin namarake. Aja nak main pendan ali, susu ikai. Ibu kin suwan jadi datang dara, di soka. Yai temisin dari esan tetek na may maina. Bongay kasan nako, temisin nanya nakabongan naki. Ngana ko to kan temisin nanya ya poni ko asan na pepa. Ay may sirang kayam didiki. Dain merungin dapatam detay yai. Ya kapar-paray na pepa ni kaben eh. Aki ari ki dapatam ni kaben. Niko taki me ya poni ko asan ako na may sinam didiki. Ngayari ni ngawong erang kakawag di noran merungira. Dapat ay sita ko pa sinang ngerali sirang merungo ngaya sariyatatan dara. Ay ikaw sa naben ako mi bangay kaya iteden ako mi tayo ngaya ibon nang diatatan na bendara. Ngaya di sinarali kakawag pa sina maintain kaya sina karawan susu oroy merungira be iwara merungira. Ina sinanang malingan ako ngaya sa katay ararari nang bene-bene kita sinakono ko sa pakana bentong. Ngaya sukuben ako si ngaya ikuha ginangar ikuha na mewa kinakaya pa ngaya to sa suka sa katay. Ngaya di arari era ini kakawag sina suwa merungin dapat ara. Anya nakonting ngapong nakarawag ti susu iteran isu. Ay asap sumaya di kain bondigi. Ayya. Anda pa kain bondigi.
Aya, sikarabaya na usu torete, nasina asupuna, ay awu wayan tadi kayo. Sinabu siya ba na anangani dari kuna yate tawara ni kini tayo, kaya punta be nubuste, ebe ba takay korupok. Sinabu siya, te usu wayo ba, ano mga ngani dari kuna yate tawara nanti tayo. Kanra ba, na usu to torete. Ayan nga, tiyan na yung atititin na niya nururing. Urang tiyan na rin sa kita nila. Sibuyate kayo, sinayate kayo. Aya, so boy. Tukuna nururing, kunay sinayate kay, asbuyate kay. Kain na bente to atorit. So boy, adik. When you finally make your entrance through that city, mufflers and bright golden avenue, as you behold all His beauty and His splendor, remember there's just one request I made of you. Look for me, for I will be there too. I realize when you
Ay, si Karapaya na usutor te sang ari pwede rin kinubay. Rapa. Kain pa rin kami na kay. Ay, ay sina gusto rin kiti tusu ayo akatawro rin kunay rin kitoran ay sitawan na rin peso iro. Itaw ba sitawan kita siwa kita jenua. Nawari ki mana pepa ay kay. Ito ko di teman pepa yo. Ngkoe ay punis to kono pung punna na tapes jaswa. Ay kanye are iya pun ngkoe ana pa pun yai Taeka nan te paipar. Korapa nan feedback di songoran di tadi kayo ay nabuak tewe. Ito ko pun pepa ay. Irang temero men Irang temero men irang temero ang kaparapara. Onde ki Roy temetata. Naruni pitagin te tapes. Era pa te ki Roy kanuan takaisipong ayo. Korapa di nan feedback ade kuang ana pen ko tayo ay nabuak tewe. Ay to ko minay. Korapa te kongora ay ere ki ro te pongay. Yasipa ata ay bita te tapes. O nota pa te kono pung pun te tapes akatabuat jaswa. Korapa ibukin te pong ay. Korapa ay nabuak tewe de nan feedback ako kuang ni tayo kayo. Ko basin dapa. Era pa takaparapara erang temero inabuak tewe. Era pa. Amen. Era pa na pen feedback ade kokori na pen de mosin pepe. Korapa ay metata pangaya sa taya pa te tapes tiri Roy te paipara. Ana tawaki Roy. Korapa ay nabuak tewe na mi feedback ay asan ko tayo. Kanga ongoro ni gere yarari kaputa te pepa ito ba yedi te pepa yarari ay sitawan na soirok. Ay sinangari yari kiti te usuwayo pa anak-anak wari ki kunay yari kito korana na ko tayo. Kanda ba de na usutore te.
Aya, sikarabaya kain bondigi. Kuna iya nang sikiroi Taeka na. Punto kuna ni mosin na no nakoy ran tayo kayo. Hanam besin dapa. Ito kumani wini kuna iya. Aya, mosin na no iya panay rawe. Nairi ko hawe. Wara de taru wa manu tayo kayo kaya kung wara. Tira mosin na no tayo kayo. Iminto ko ngora ako sa ngora yakin na tayo. Tira mosin na no. Ito ko betor metan suasua. Eria iriki iran nanon jasua nakon iran nanon yo hameta. Akan na bakan bonigi kuna miya dia kaya nakoy na benta yo narani nakoy na ngayon tanong oran tayo kay. Apa sila pa. Ay wala tali wa manaw de tayo kayo. Itaw basta roro ko kina yabon na utia kan ka kaitaw na koy mi. Kami ikante kay ambayo yon nang boy kay. Ya kaitawin kami ibukin noran tiraw o tirita kay temero. Inanon to Borau may mo na ni karwa sa ron tayo. Ay yara kay suwan tayo kayo. Ay si yono wari kita tayo. Ara Borau mang kami non tia. Sinakain na ni karwa even ni arabong ni Borau mang kami. Ampe sinda ba kamay taw. Ikakaitawin na lang kami kam di meto ni meto ko di live di YouTube at di Facebook. Kampe sinda ba ibukin na mitay ora na kita iromi may mo na ni karwa sa ron tukin tayo. Ibukin kanuan tayo kay. Nakapayayin kami ito ang kami na ba kay kamong ora di radio. Kora pa na ba bugin di among ora na kira irom di may mo na ni karwa tukina. Nakapayaw na beto wen tapade ko ora may. Ngay da ay kay ni kapen eh. Tuwe nakakapayay na. Kapesin daw. Sina taro ni kay nira. Dita ba si yung ora may tapade si metong may. Sina katabuat siya walirik. Sina puperaki amen taro. Tamera kumaka. Sinuboy ko, si kamamo ko, ibugin te Borau di tayo di kayo. Si kaitaw ko tamera. Si busi ko tamera, kung nabukiran tayo di kayo, narari na din. Ora mo sinan. Si busi ko tamera, pako nakawakin na ba tayo di kayo. Nanore, papagita so, basikan di tanah ko te Borau. Namtek. Kana Borau menanom tamera, sa busi ko, biya karakoy na ba. Daging ting abong mga tayo na nabayo, tayo digin. Kawakin nila rin tayo di kayo. Kararoyan naman ko dito wari pa, kaya na ko na ni mga kapakiyan ako ikaway na tiyaso, yun tayo di kayo. Abi ang karawag pa ni kapan iluray, yun tayo di kayo, may apuray meron. Sa busi ko na ikay, saking kiso kararoy. May ni kararoy na simba Yesu Kristo, abo ni nga yarawi or sa kamew. Akaway na ni kaniko. Amen. Ay, bundi nakakaitaw na kami kanji. Di kaya bayo, namitay na ko ilo, arunoran tiraw, iromi, di tayo, may mga nakarukan tayo. Itimeto ni kaitawin kami, tiyaso na nakabayan kami. Sinati tikiroy, inanon tayo di kayo. Kanda tikiroy, good night ni kaban sa mga apon, di kinting apong, nababakin, di meaw, nanatangin na tuwe. Good night ni kaban. Rakurak sa, nagwakun tikitin ni kay, sa, Kangay basta kay dira sinati daro may ibug may kay. Aba sila basta kasbo may ibug. Ako tikitin.